Diyos maray na aldaw sa indong gabos na mga kabanwa. Welcome po sa ating palatuntunang Tuklasin Natin at ito po ang inyong lingkod, Cathy Cruz, na inyong makakasama sa loob ng isang oras. Welcome po, maligayang panonood sa lahat ng ating mga kababayan, Luzon, Visayas at Mindanao. Siyempre, gayon din sa lahat ng ating mga kababayan mula sa iba't ibang panig pa rin ng mundo. Ngayong araw na ito, samahan po ninyo kung tuklasin ang mga dapat pong malaman ng sambayanan, lalo na po pagkaugnay dito sa ating ekonomiya, saan ba tayo papunta at ano ba ang kinabukasan natin pagka ekonomiya na ng bansang Pilipinas ang ating pag-uusapan. At dahil ekonomiya ang pag-uusapan natin, minarapat ko po na maging bisita ang ating Director 3 ng Social Development Staff po siya ng National Development Office. Under po yan ng NEDA, yung National Economic Development Administration o Authority. Yan, NEDA. Magandang hapon po sa inyo, Ma'am Clara. Magandang hapon, Cathy. Of course, bukod po dyan, ito po sa hanay naman po ng ating pamahalaan. Isa rin po na aking nirerespeto, aking ginagalang at sabihin na natin na siya po ay founder ng iba't ibang mga movement sa bansang Pilipinas. Siya rin po ay isang physical economist. Minarapat ko po na makasama natin ngayong hapon, walang iba kundi si Professor Valdes. Magandang hapon, Prof. Magandang hapon sa iyo, Cathy, at magandang hapon din sa ating very honorable guest. Opo. Well, nako, pag-usaping ekonomiya, hindi naman po siguro maikakaila sa inyo ng ating pong KDP chairman o ang Katipunan ng Demokratikong Pilipino ay talagang pag-ekonomiya na pag-uusapan, marami po tayong mapupulot at matututunan po mula sa kanya. Well, unahin natin muna si Ma'am Myrna Asuncion. Ma'am Myrna, kahapon ay nagsagawa po ng isang malaking kapulungan. Ito po yung Alliance for the National Strategic Workforce Development Plan, kung saan ay iba't ibang sektor ang nandoon. Ito po yung nasa hanay ng mga iba't ibang foundation, sa hanay din po ng ating pamahalaan, mga magagawa sa pamahalaan, at maging official din po. Gayon din po sa academe. Pwede po ba, at maging sa industries, ibig sabihin sila po yung mga nasa iba't ibang sektor po ng manggagawa, no? Sila rin po yung mga sabihin na natin, mga decision makers, mga presidente po ng iba't ibang kumpanya. Pwede po bang ilahad po natin kung ano po yung nangyari kahapon sa maigsi pong presentasyon muna bago po tayo pupunta doon sa inyong inilatag kahapon na presentation po sa ilalim pa naman o sa pamumuno po naman ng NEDA. Go ahead. So kahapon, nangyari yung conference natin sa pagbuo ng National Strategy, Strategic Workforce Development Plan. Ang layunin po nito ay sana ay magkaroon ng trabaho ang lahat ng tao, pero trabaho na mataas ang sweldo at ang trabaho ay nagmamatch yung trabaho mo at ang iyong napag-aralan o naging training. Dahil kung nagmamatch siya, makakasigurado tayo na maganda ang sweldo at magandang benepisyo. Ayun. Maganda siguro, balikan ko lamang po bilang nasa NEDA po kayo. Pwede po bang pakipaliwanag niyo po sa ating mga kababayan kung ano po ba ang function o mandate po, mandato po mismo ng NEDA? Ang NEDA po ay ang highest socio-economic planning body sa bansa. Ito po ay pinangungunahan ng presidente. So, meron tayong mga tinatawag natin na NEDA board na kung saan ang mga cabinet secretaries ay member. At meron din po tayong tinatawag na secretariat. Ito po ay tumutulong para mag-decision yung mga policy makers natin sa NEDA board. So sa NEDA, ang ginagawa namin ay
gumawa ng polisiya at mag-review kung tama ba ito at kailangan i-fine-tune, gumawa ng plano para sa bansa, 5 years, meron din po tayong long term, mag-approve ng mga proyekto para sa ating bansa at ang mga programa ay atin din pong minomonitor kung tama yung pagkaka-implement po nila. Okay. Kasi ma'am, sa usapin pong pagdating sa trabaho, lagi pong sinasabi na bagamat ngayon sa mga ulat ay sinasabing tumataas na raw yung bilang ng mga manggagawa na may trabaho. Pero aminin po natin at sa hindi na marami pa rin mga Pilipino ang masasabi natin na bagamat may trabaho, katulad ng binanggit ninyo kanina, hindi tama o hindi nagmamatch, hindi tugma yung mismong trabaho niya at sa kung ano yung natapos niya, di po ba? Bakit po nagkakaroon ng ganitong suliranin sa ating bansa? Dahil po yung ating, sa panahon ngayon ay mabilis yung pag-develop ng mga trabaho. Mabilis rin yung tinatawag nating innovation within work. So, pwedeng yung napag-aralan mo 10 years ago, hindi na yun yung kailangan para sa trabaho mo. Kailangan mabilis din yung mga skills na kailangan mo para magawa yung trabaho mo. At sa side naman ng mga eskwelahan, kailangan mabilis din silang magbago ng curriculum para matugunan yung mga needs ng industry. Noon po, ang example nito, nung mga around 2000, wala po tayong mga BPOs. Okay. So, dahil wala pa po yung mga teknolohiya noon para sa BPO industry. Pero pagkatapos lang ng 10 taon ay masyado ng malaking industriya ito para sa ating bansa. So, kailangan ay sumunod. Sumunod yung mga workers. Okay. Puntahan ko lang si Prof. Butch. Kasi lagi pong nagiging discussion po natin para po rin sa kaalaman po ninyo, ma'am. Si Prof. Butch ay siya po ang anchor ng ang ating Katipunan sa Diesel every Sunday, 7 to 9 po ng gabi. At lagi pong tinatalakay po niya yung tungkol po dun sa usaping kumbaga yung po mismong ano bang klaseng ekonomiya ang meron tayo dapat. Ito po ba yung tinatawag nating service economy o producer economy? So, yung pong binabanggit niyo po kanina, yung una nung 2000, babalikan ko lang po, na wala pang BPOs. After 10 years, lumobo ang mga BPOs, dumami siya. But aminin po natin na yan po ang industriya na masasabi natin na it's a kind o isang uri po ng service economy. Dahil wala naman po siyang naipuproduce na tinatawag nating produkto. Prof. Butch, with that, kumbaga sa current na situation po natin, lagi po nyo kasing binabanggit, ano po bang kabutihan ng pagiging producer economy? Ang dapat natin unang notice na itataglish ko na lang, Sige lang, sir. para hindi ko mahirapan. Ito ang direksyon ng ginagawa ng ating NEDA, no? Na maghanap ng gumawa ng paraan para maraming may trabaho, di ba? Ngayon, ang trabaho hindi na mismong na na-delineate kung ano yung trabaho. Okay. Basta may trabaho. Basta may trabaho. Okay. Ganyan ang direksyon. Kumbaga hindi nagka-qualify. Paano? The reason it's not being qualified is because I think every administration, including this one, and the ones that started even during Corazon Aquino's time, hindi na yung kay Marcos dahil alam mo, bata pa ako eh. Dahil alam ko din yung kay Marcos. Pero nung panahon ni Tory hanggang ngayon, no? There has not been any clear
objective, national objective expressed or declared or something written in as far as the administration is concerned. No national objective. Unang-una, magdi-decide dapat kung sino man ang namamahala at ang kanyang mga kasama kung ano ang gusto niyang mangyari para sa ating bansa. Do you want to be a producer economy or do you want to be a service economy? No? Now, kung gusto mong maging producer economy, kinakailangan meron kang gagawin na which is, I'm sure sa NEDA, alam na nila kung anong direction. Pero kung committed ka sa service economy, Okay. gusto sabihin, ang direction mo is only on service-oriented development. No? And what would that be? That would be things like culinary arts, no? Things like caregivers, nurses, no? Domestic helpers, and all of these who are also exportable because there are no physical types of operation like factories for them to work in. So when you start putting up this thing, you need to export them or else you cannot use them here. So we export them so that they can generate foreign exchange to continue our Para may commerce. Dito, may income, tapos kumikita din ng mga tao, tapos bumibili din ng mga goods, sumaandar yung ekonomiya. Pero ang desisyon niyan nasa pamahalaan, nasa liderato. Kung ngayon, ang problema dyan, at ngayon nararanasan na natin, sa akin ko pong palagay lang, umabot na tayo sa sitwasyon na ang kinikita ng ating mga ina-export na labor ay hindi na sapat para sa pag-sustain ng mausay na buhay dito. At hindi na natin masyadong ma-penetrate kasi yung mga ibang lugar nagkakagera. Ngayon nagkaka-coronavirus at kung ano pang nangyayari. So, tapos pababa pa ng pababa ang kinikita nila in absolute terms. Kasi nga, kapit sa patalim, mas mababa, punta na doon kasi dito walang makukuha ng trabaho. And okay lang yan because we decided at that time to become a service economy. Tama naman ang narinig ko kanina, sabi ni Director Myrna, pwede bang Myrna na lang po? Sige. Sabi po ni Director Myrna na we have to continue educating ourselves and improve in the skills that we have. For example, kung nandito ka sa private household, ang domestic helper, kung magdo-domestic helper ka at papadala ka sa ibang bansa para magkaroon ng trabaho, you might as well be a better domestic helper. And we can be the best domestic helpers in the world, because you have very good training and you have very good culture development natin. Malinis ang ating ang pagkauri, at very pleasant ang mga Pilipino. Kaya gusto nyo. But skills, kung domestic helper ka, maganda sana kung hindi ka lang nag-aalaga ng bata,
marunong ka na rin magluto, marunong ka na rin mag-ano, All around ka na. nagiging all around ka. Okay. So nagiging valuable ka dun sa kuha Sa sa'yo, employer mas mo. mataas ang kikitain mo. This is because we stay as a service economy. The same thing for all others. No? Yung isang kausap ko yung presidente ng PCCI, si Mr. D. Kiuiko, president ng Philippine Chamber of Commerce and Industry. Sabi na, there is a big demand for encoders. Encoders. Encoders, taga-type. Taga-type, no? Taga-pasok ng data. All over the world, sabi niya. Dapat siguro i-train natin yung mga tao natin maging magagaling, no? Typist. Na encoders, no? Tapos, hindi natin minamaliit yun, pero kung ang direction natin towards that, then tama siya, no? Tama siya. But the point here is, I think we have reached the situation na hindi na kinakayanan ng market sa labas ang pagpasok. Tapos na meron na tayong mga kompetisyon. Pasok na dyan yung mga Malaysians, Indians. That's because of the globalization. Well, ang sila din ina-export nila yung mga tao nila. So, ganyan ang nangyayari. So, nagkakaroon tayo ng hindi ng solo sa atin. So, this is the situation. Meron tayo ngayon point wherein we have to decide, no, what we want to be. No, if you cannot say you be both. No, if you decide to be here, then you do the best you can as a service economy. On the other hand, if you decide to be a producer economy, then bring out the investments in such a way that papasok tayo dyan. And pagpasok na at ang ating pamahalaan ngayon mukhang papunta na doon. No? Pero alam, tumutuloy tayo sa dalawang mundo. No? Ang kanyang mahihirapan. No? The infrastructure generates jobs. Yes. Construction jobs. Pero hindi ka pa doon sa producer. Yes. You're just generating jobs. Na, gagawa ka ng bridge, gawa ka ng tulay, gawa ka ng relays ng tren, palasakay ka ng tren. No? So every activity will generate some sort of a job. No? Pero you're not yet a producer. Thank you, Prof. Babalikan ko si Ma'am Myrna. Director, kasi kahapon, may mga, siyempre dun sa mga round table discussions namin, may mga nag-pop up lang. Sabing gano'n yung isang, from the academe, kasi nung nag-uusap kami about service and producer economy, ang problema natin ngayon, aminin natin na wala pang opportunity. Kumbaga ngayon, kaya tayo ngayon nagbubuo nitong alliance na to para yung mga workforce natin, ano ba yung dapat gawin? So, with that, ma'am, alam ko may presentation kayo para lang makita natin, mag-rundown lang tayo ng presentation. Can you elaborate lang po? So that Prof. Butch can also... So, tama si Sir Butch. Kailangan meron tayong direction. At kung mag-decide tayo na service ba o producer economy tayo, kailangan matatag, hindi nagbabago yan. Kung magpalit man yung administrasyon, yun pa rin ang tatahakin natin na direksyon. Dahil hindi pwedeng pabago-bago. Maraming dapat gawin, maraming dapat paghandaan. Isa na yung workforce natin. Kaya meron tayo yung alliance kahapon. So, nagbabago kung anong... Kaya, ang ginawa natin sa side ng NEDA, nung makita natin yan, kasi balang araw mawawala tayo sa radar ng mga ibang bansa.
sila nakaangat tayo nandito pa rin. Ayaw nating mangyari yun. At nung pinag-aralan natin, ang experience nila para marating yung estado nila, mga kailangan mo ng at least 35 years. Wow. 35 years for Parang one Singapore. More than more one than generation, pero it's about one generation. or 20 years. Yeah. Ganyan. At least stable yung pag-angat ng ekonomiya. Wala naman pong presidente sa sistema natin na gano'n. No, 35. So, hindi rin natin alam kung anong mangyayari sa hinaharap at hindi rin natin alam kung lahat ba tayo ay may isa lang ba ang gusto natin. So, ang ginawa natin ay nag-survey tayo sa mga kasama nating mga kababayan nating Pilipino at nag-conduct tayo ng focus group discussions noong mga around 2025. At ang kinalabasan po nito ay yung tinatawag nating ambition natin 2040. So, ang sinasabi natin, ito ay hindi plano para 2040, 25 years vision nito. Ito yung gusto nating marating by 2040. At ito ang magiging guide or basihan ng mga susunod na administrasyon. So, kailangan matatag yung may foundation, yung gusto nating marating. Ang ginawa ng presidente ay para ituloy ito, ay nag-issue siya ng Executive Order number 5. Okay. So, sinabi niya doon, ano yung magiging direction, ano ba yung magiging vision natin by 2040 base doon sa nagawa nating pagtatanong sa mga kapwa natin Pilipino. Dito rin sinasabi na ito yung magiging basihan ng at least 4 na administrasyon. Kasi merong mga 4 na plano ang kailangan gawin hanggang 2040. So kung susumahin, ang vision natin ay isang matatag pagginhawa at panatag na buhay. Ito yung gusto ng mga Pilipino. At simple lang naman talaga yung gusto nila. Sa matatag ay gusto nila magkakasama yung mga pamilya at may panahon para sa kanila mga friends. Merong work-life balance at may strong sense of community. Yung maginhawa, sabi natin, kailangan walang gutom, walang mahirap. Gusto nila ng mayroong bahay na secure, hindi naman kalakihan, merong good transportation. Gusto rin nila na makapag-bakasyon, syempre, at pag-travel. Para yung isa ay panatag na may sapat silang resources para sa araw-araw na pangangailangan at kung may kailangang pagkagasuhan ay meron silang naihanda. May peace and security at long and healthy life, comfortable retirement. Ito lang naman yung gusto nila. So, ito yung pinagbasihan natin in terms of education. Ang mga Pilipino ay gusto ang isang pamilya ay gusto na makapagtapos yung kanilang mga anak. Yan ang gusto nila. At pag tinanong ano ba yung dapat pinag-aralan, sabi nila is nasa engineering and teacher training, yan ang pinakamalaki. At meron rin nagsabi na gusto nilang maging businessman or entrepreneur. So kung ito yung ninanais natin by 2040, kailangan ngayon pa lang ay pinaghahandaan na ito. So ang ibig lang sabihin by 2040, para matukoy natin na tama ba yung tinatahak natin, ano yung basihan or panantayan para masabi natin na nagawa natin itong lahat na ito, dapat ay at least nag-triple yung sweldo or income ng mga Pilipino. Wala na dapat mahirap at wala rin nagugutom by 2040. So sabi natin, kailangan ng 4 na development plan. Kaya ito yung unang-unang development plan na ginawa natin 2017 up to 2022. Nakikita mo sa screen ngayon
ay ito yung mga Productive number. kailangan Setting trabaho. isending trabaho, secure. Sabi nila kailangan may insurance at ibang benepisyo at may pension. So ito yung uri ng trabaho na gusto nila. At karamihan, ayaw naman talaga ng Pilipino na magtrabaho abroad. Gusto nila ay nasa Pilipinas sila. Pero kung magtatrabaho sila sa Pilipinas, ay dapat sapat yung kinikita. At kailangan, siyempre, So majority pala talaga ayaw nila umalis ng talaga. bansa. Ayaw nilang mahiwalay sa kanilang pamilya. So ito yung mga dapat nating paghandaan at dapat ay ma-attain ng bawat Pilipino. So, kung susumahin, ito yung vision para sa bansa. By 2040, the Philippines will be a prosperous, predominantly middle-class society where no one is poor. Our families enjoy long and healthy lives, are smart and innovative, and will live in a high-class society. Yung smart and innovative, ito yung pinagtuunan natin ng tutok kahapon. Dahil kung gusto mo ng maging smart and innovative, kailangan maganda yung edukasyon. Hindi lang kailangan na maganda ang edukasyon, sinasabi natin na yung pag-develop ng utak ng isang tao para mapag-aralan niya lahat ng ito ay nag-uumpisa sa unang 3 taon ng bata. Sige. Ihihinto ko lang po muna doon sa yung pag-develop. Sa realidad po na nangyayari sa ating komunidad ngayon, katulad nga ng laging report din ng FNRI, maraming bata ngayon ang kung hindi gutom, humihina yung yung learning process nila sa eskwelahan dahil papasok na gutom. At pangalawa, yung nagiging pandak sila. Yun ang sinasabi nga ng FNRI. Ngayon, dahil po sa FNRI? Food Nutrition and Research Institute. Yeah. At yun nga po yung laging binabanggit din ni Prof tungkol sa programa po every Sunday. Na sabi niya, kinakailangan talaga na iba yung perspektibo na pagtingin natin sa uri ng ekonomiya. At tatandaan natin na yung basic family, yung basic tawag dito, ng mismong lipunan ay yung pamilya. Mula sa pamilya, kinakailangan maganda yung maganda yung Dadagdagan ko na lang, Cathy, no? Sige, Prof. For example, tama-tama itong gusto natin, the life we want. Unang-una, sabi natin, family is together. Yes. At dito sa ating ginagawa, family is not together. Kasi we are exporting our people. Yes, Okay? So what do you want? If matatag, a family is together, time with friends, work-life balance, gusto sabihin, nandito sila. Yes. Na paano mong gagawin na nandito sila kung wala naman silang trabaho dito? Walang opportunity. Hindi po ba? Na? So, etong unang-una natin yan. Tapos of course, itong maginhawa, free from hunger. Alam niyo po, there are actually 4 types of freedom. Yung isa, freedom of the press, freedom to express yourself. Second is freedom of worship. You should be able to worship any which way. Yung third one is freedom from want. No? You must be free, no, from having to need something that you can get. No? This actually displays exactly what you want, what you're saying, free from hunger. And then the third one is freedom from fear. No? Fear is not just your safe and order. Freedom as a nation, no, that nobody is going to and take away all of that freedom, Yes. no, that you have. No? Ito ang very, very important sa atin. It's medyo sublime ideas, pero kung tutusin, talagang itong gusto natin. Okay.
So, pag sabi natin, freedom, family must be together, and I 100% completely agree. Because if they're not together, it will beget other problems. Yes. You will have, like you said, these children, and then you also have children are not, might grow up to be criminals. Kasi there is no parent, hindi ba? Iiwan na lang natin sa lola at lolo or whatever it is, o sa kapitbahay at ano nangyayari. And this is the danger because you're actually destroying one whole generation. Exactly. Kung iiwan mong ganyan. Once you destroy one generation, actually it takes 2 generations or more to correct it. Hindi po ba? No? So we have to address that position. Dito po sa amin, of course, sa KDP, isa sa mga amin, number one is family. Pero, pag sinabi natin family, kaakibat nito yung economic program. So, tama po kayo na sinasabi, gusto natin ganito, gusto natin peace and security, long healthy life, and all that. Pero para saan ba natin ginagawa ito? Para dito. Para sa future, sa kinabukasan ng mga pamilya. Para sa mga pamilya. bata. Para sa mga bata. Para sa mga bata. No? Kasi tayo, buhay pa tayo naman ngayon. Hindi po ba? Na? Pero baka yung mga anak natin, wala silang opportunity no, to survive. No? And so we have to create an economic situation for them no? That they have the means to survive no? And their quality of life, if possible, to be better than ours. Because ang duty po natin, sa akin po, I'm sorry to be talking like this, no? Is we're given life, we're given creativity, we're given the means. No? So, what do you do with it? What do you do with all of the powers given to you by the one who created you? To make the other next generation worse? No. Or to make it better? Better. Because that is what He gave you. You must make the quality of life of your children better than what you left. Yes. Di ba pa? And because we feel that the previous generation had also that kind of goal. But something is happening. Something had happened that it makes it very, very difficult now. So that we have to adjust our goals no, into saying merely free from hunger and poverty. Pero actually, pag sinabi natin maginhawa, no, ang quality of life nila mas mataas. Mataas ang No? antas ng pamumuhay. Ayun ang ating kagustuhan. Yes. Hindi lang yung... At nasa saligang batas yun, bro. Yes. Well, sabi natin, decent house secure, of course. No? Meron tayong mga food, transport, travel, vacation. These are the facilities. Who's supposed to provide for this? No? It is the government. The government. No? And then, and the same thing with this. No? Etong interesting din dito sa lumabas slide. na ano. Yung decent work kanina, oo, ilabas lang natin. Kung pwede Para ilabas mo yan, okay. Yung Okay. yan, decent work, yan. Okay. Balik yan. Ang sabi ng survey, sige, dyan muna tayo, no? Tingnan mo, ha? Desired occupation. Okay. This saddens me. I'm sorry, Director. The desired occupation, I suppose there was a survey made on this. Parang bumaba na, no? Ang
gustong maatim ng ating mga mamayan. Below average. Parang bumaba na yung kanilang goals. No? There used to be a time, I'm a little older than you, but just a little. There used to be a time when you ask children what they want to be. Kasi nakikita nila noon na meron astronauts Yes. going to the moon. No? I want to be an astronaut. Ang gandang panahimik yun eh. Because alam mo that this child has really that dream. Because that's where it all starts. We must be able to dream big. I want to have a mansion. No? Or I want to become the best engineer. No? I want to be able to build buildings. Yung mga ganyan. Or meron ko minsan, ngayon, anong gusto ng iba mga bata? Gusto nila maging pulis. Bakit? Marami akong makukuha ang pera. Na, okay lang siya maging pulis. No? Pero the reason is Yung sad. motibo. Yung motibo niya, ba't gusto niya yun? But gusto ko yung sinasabi ni director na sinasabi niya, gumawa sila 25 years. Yes. Ako po, ang aking minumungkahi 50 years. 50 years na ikaw na buhay so that we can project equality of life of the next generation and their children as well. No? If you start now, how do you start? The only way, I think, is to move towards getting out of the dependence of the OFWs. Bring back our workers. Use our workers for our factories. But you cannot have factories if the NEDA does not move towards the producer economy, right? Does not move towards agro-industrialization. If you don't move towards that, none of that's gonna happen. You will be relegated to producing BPOs, right? So that you will teach a college student who graduated engineering, who can't find a job. You teach him 20 lines in English because this is what all he has to learn when he's in the Call call center. center. Hindi po ba? But you mentioned something na ang maganda sana kung yung ano yung pinag-aralan mo, na, Yun yung makuha. yun ang magagawa mo dahil yun ang trabaho mo. Di ba? Pero tingnan niyo po, we have 500,000 people right now in the BPOs. Many are nurses, many are commerce graduates, accountants and engineers. There are doctors even in the BPOs right now. It's a sad situation. It really is a sad situation. But that is not really up to you or me. It is up to the higher-ups, up to the cabinet and up to the president to realize that, and he has to do something. How do I say 50 years? Katulad ng sabi niya, kung every 6 years, nag-iiba ang ating ano. Pero meron tayong pagkakataon ngayon. Ang pagkakataon natin ay meron tayong presidente na mukhang yung kanyang sentido común, naiintindihan niya kung saan dapat tayo papunta. Naiintindihan niya importante ang infrastructure. Tama. But the infrastructure that we should move into, it is not enough that we produce roads and bridges. It is not enough that we produce railroads. And infrastructure must be most focused on the basic infrastructure that is needed. And that is power and water.
all factories need so much water and obviously power. But it is not just power that you need. You need affordable, clean, and reliable source of energy. No? It does not take too much to find this. The solar or the wind is not gonna provide that. If you look at all of the developing nations and developed nations, no, you will see that they have gone nuclear, no, in order to push for this. They were first oil, and then and then coal, no? And then of course there is a pollution and all. But then they went into nuclear. Alam niyo po, excuse me for making a lecture. Alam niyo po, ang tao, ang history ng man, no? Nag-umpisa yan sa pag-discover niya ng apoy. When he saw that he can produce fire from this piece of wood, he immediately saw the benefits of that. Of course, nasunog siya, napaso siya, na ano siya. Pero nakita niya that yung apoy is good because it keeps him warm. So pag winter, buhay siya. Hindi siya namamatay sa winter. At hindi lang yon. Dati siguro nag-hunting siya. Pero mas gusto niya na lang yung namimitas na mga prutas. Bakit? Kasi yung prutas kaya nang maubos. Pero pag nag-hunting siya, ang hirap-hirap. Tapos pagkain na, ilang subo lang, busog na siya. Tapos hindi na niya, marami pa, nabubulok lang. Hindi para sa kanya lang, o kaya para sa isang gabi o isang ano. Pero nung nalaman niya na yung apoy maluluto yung karne na kinuha niya, food lasts longer. So what am I saying? Technology has set in, yung sinasabi mo yung technology has set in to improve the quality of life and then give him a capacity to feed more people. This is the potential potential to be able to increase population. You see, human beings are the only ones that can willfully using their creativity increase their population. The rest, no, instinct lang yan. No? Pero tayo, and can you imagine, with your creativity and your genius, if we produce 2 million people of your genius, what good it's going to do for mankind or for our country, di ba po? Because doon po nang gagana. So here it is, you develop fire from wood, and then you develop the technology to discover coal, which is a completely different technology. But you could not have discovered coal if you didn't know what fire can do. Yes. So you discover, pag mo ng coal, mas mainit, mas matindi, mas matagal. So what happens? You raise up your technology. From coal, you started to look into steam and produce. And then nagkakaroon ka ng yung steam. Pag ininit mo yung tubig, you produce steam. And then yung steam, nakapagpaandar na ng iba-ibang mga machines. From here, because of that, nakadevelop kang tools. Tinurok mong ganyan sa lupa, kita mo merong oil. So oil and coal, completely different. Yes. Another source of energy. And every step of the way, you're increasing your population, capacity to increase population. Pagkatapos na meron ka ng oil, ang new technology na yung discover mo, of course may natural gas, nuclear. We will not stop in nuclear energy. We will not stop in nuclear fission. But that
is giving us again every week, every day, a capacity to increase our population. And I think it is showing us that the discovery of man, we are the only creatures that have discovered the beneficial use of fire. We're the only ones. And we use it to be able to increase our population and feed more people and improve the quality of life of everybody. This is an example of what our duty is. Our duty is for the next generation and all the time for that. Yun po ang pinanggagalingan ng aming pag-iisip. Kanya pagdating natin sa ekonomiya, ganyan din po, no? In every aspect. So we're saying, why is it, or I was saying, why is it that, no, in our economic managers, no, have not focused on the right type of infrastructure. No? We were able to generate $8 billion of investments coming from China. Part is government to government and part private. And I looked at all of the projects. No energy. No. Oo nga, ma'am, yun lang. Kasi diba, grabe ang mahal. Isa po talaga sa pumapatay sa maraming Pilipino ay yung mahal na kuryente at tubig. And in fact, ilang porsyento nga yung Prof. Butch na talagang, yun ang kumukuha talaga ng bansa. 30%. Sweldo mo, no? Sahod natin, no? 30% ang Can you kuryente imagine na dapat sana nailalaan mo na sa edukasyon, sa pagkain? Ang nangyayari kasi dyan, na privatize natin. Isa pa yan, no? This is the other school of thought sa economics. No? Yung isa, gusto na private sector-led growth. No? Yung isa, ang sinasabi, ako na dito sa kabila, sinasabi ko, the government has to be the one to initiate growth. No? Because it has the capacity. Yung private sector is motivated by profit. Government is motivated by its mandate Yes. to serve the people. Kaya yung mga ekonomista natin, I'm sorry to say, nandyan pa rin sa gobyerno, sa kanilang private sector-led growth. Gusto sabihin, ang government walang pera. I don't believe that ang government walang pera. So dapat ito mag-invest dito. At bibigay mo itong public utility para kumita sila. Tapos pag kumita sila, magkakaroon ng trickle down yung kanilang kinikita at magkakaroon ng aabot sa mga consumers, magkakaroon sila ng capacity to generate or whatever, consume. So, it's not working. And unang-una, kung ako, hindi ko bibigay yung public utilities sa private sector. Kung ako lang, kunin ko yung gobyerno, yung public utility yan. So, may duty ako sa iyo to keep that down because for your survival, hindi ba pa? Ngayon, ang private sector, ilalagay ko sa industries. Lalagay ko sa steel industry o sa pharmaceutical industry, sa fertilizer industry. Sasabihin ko sa kanila, kayong mga magagaling na private sector, pasok kayo dito. Bibigyan ko kayo ng lahat ng incentives gusto nyo. Bibigyan ko kayo ng mga tax breaks, mga amnesty o kung ano-ano, no? And technological assistance. We will import all the consultants you need. Government will support you on this. No? And we will give you a gestation period, no? For you to be able to get on your feet so that it will be very profitable. Once you have industries, no?
you generate labor there. Yes. You start bringing in the OFWs. OFWs. No? At the same time, you keep this low. When you keep energy low, they work. Kasi the biggest cost, among the biggest cost ng mga factories is power. And water. That's what I would have directed kung mas masabihin ng president. Pero hindi mangyayari kasi sila Jokno, sila Pernia, sila Dominguez, ang kanilang economics, private sector-led growth. No? So dito tayo ngayon nagkaka-problema. Ang presidente, kita niya naghihirap yung mga tao. So galit Iniiyakan siya. siya. So we're in that situation right now. But to take a while, but I hope mamulatan lahat, no? If we really want, I think we can do this. That ambition 2040. Yeah. I'm sorry for talking so much. Tama po yung mga sinabi niyo. Yan po yung kung sa gobyerno, mahirap yung balancing act. Kasi kami, okay lang sa amin kasi kami yung mga technical Sila people. yung technicians. Kami yung nagpe-prepare. Kung may pipiliin kayong palisiya, ito yung ibibigay namin sa iyo. Kung ito ang pipiliin mo, ito ang mangyayari. Right. Kung ito ang mangyayari. Pero hindi kami ang nagdidesisyon. Right. Meron tayong policy makers. Actually, dun nga, ma'am, sa dun sa alliance, di ba? One of the, sabi na nating goal nga is to create yung mga tao dito, yung sa policy makers natin. Tapos bukod doon, pati po yung sa mga curriculum na dapat ayusin, di ba? Kaya lang po, medyo meron po akong hinahanap dun kahapon pagdating saan may kulang. Kasi nandun si DepEd, nandun si TESDA, bakit ka ako nawala si Ched? Yun ang hinahanap ko po. Ano ba to? Sabi kong ganun. Puro professionals ang mga nandoon. Bakit si Ched pa yung nawala? Ito ba ibig bang sabihin talagang, yun na nga po. Pero sa akin lang, ma'am, parang katulad po na sinasabi, importante po kasi itong mga professionals na to. Nagkita nga po kami nga pala ni hello po, engineer. Si Engineer Jane Tapel, nandun po siya kahapon, bro. So, yun po yung pero balikan ko yung NEDA, ma'am. Sino po ba ang bumubuo na Siyempre, kayo po yung nagpo-propose din po kayo sa ating pamahalaan. Sino po ba yung bumubuo na ito po yung ilalatag natin at ibibigay sa ating presidente? Sino-sino po ba yung mga government agency po ba, mga official? Meron bawat kasi merong bagong presidente. Meron na siyang pinangako, di ba? Oo, may promise siya. Pero kami sa NEDA, ang tinitignan namin ay, sabi nga natin, kailangan tuloy-tuloy. Kung paano. So, pagka pinesent sa presidente, kailangan nagmamatch. Or Paano hindi po nagmamatch? Kaya nga maganda yung EO5 na meron tayo. Kasi dati wala yun. Okay. So mahirap, yung programa na lang na effective naman siya. Dahil kay ERAP yung programa, ayaw ko yan. Hindi na natin itutuloy, hindi ba? Or papalitan ko ng pangalan. Ang maganda, mga 3 administrasyon na, yung pantawid na nakatulong sa mga mahihirap nating kababayan mula sa administrasyon ni GMA, konti lang sila. Nagpunta kayo sa administrasyon ng Aquino, so tinuloy lang, pero ayaw nila yung pangalan kay GMA, parang gano'n. So nagkaroon siya ng nickname na iba. Ayaw ng 4-piece, naging pantawid. Pero talagang nakita kung na-effective tinuloy ni Presidente Duterte at ganun pa rin yung pangalan, hindi niya nabago. So ganun sana yung gusto natin at malaking
napaka-importante ng pagkaka-issue niya ng EO05 dahil kami na nagtatrabaho sa ground, ibig sabihin, pwede na naming ituloy yung continuity. Alam mo ba kung anong mangyayari sa 2040? Ano, ma'am? Hindi mo alam, di ba? Hindi mo alam kung anong trabaho. Oo. Yung kahapon, workforce readiness yun. Oo. Hindi mo alam anong magiging trabaho 25 years from now. Oo. Pero ang mga anak mo, nag-aaral ng accountancy, Oo. nag-aaral ng law, Ng at engineering. nag-aaral ng medicine. Pagdating ba ng 2050, relevant pa ba yung mga yun? Okay. Ayan. Oo. Dahil meron na tayong AI, Oo. diba? Yung artificial intelligence. Hindi natin alam. Trend ba yan? Kaya nga, kailangan ay ready. Ang ibig sabihin, kung ano't ano man ang mangyari 25 years from now, ready tayo. Kung ano man trabaho, meron 25 years from now, nandiyan na yung workforce natin. Kasi kung hindi, ganyan na naman, meron tayong mismatch. At kung may mismatch, mababa ang sweldo na nakukuha natin. Kasi hindi yun yung pinag-aralan. Ang ano lang, Director Myrna, ang nanood, so I came from the Department of Education. Yes, sir. The Department of Education will always have a tendency to adjust its curriculum, no, in accordance with what is needed. And if the program is to produce more nurses, the CHED and the government adjusts and allows the schools of nursing to be because they are exportable, right? So they're like goods that so ang gumagawa ng raw material ang mga eskwelahan. Yes. But after you define for them what the market is going to ask for. What the now pag gumawa tayo ng let's say 25 or 50 year development program, it is not necessarily kung ano yung mga but meron tayong basic. No? Ang basic natin palagi, water and energy. Whatever you go into, Kailangan yun. kailangan yun. And nothing will replace that. Yes. Because that's why it's called the basic infrastructure. No? Baka hindi ka na kimangailangan ng kalye. No? Baka lumilipad na tayo. Pero yung panglipad natin, kailangan may baterya na may energy. Parang All of that Solarians sort na of tayo. thing. No, this is the thing. And we adjust to, of course, the objective. Ako, personally, kung nagawa mo itong 25, kan maganda yung 25-year program, tsaka meron specific. Tsaka may Progression. for example, by this time we should be in this level, by that time we should be in this level, so on and so forth. May target. Meron tayong ganyan. Meron parang goals towards the next one because you cannot achieve the next one unless you go to here. Ganyan. When you have something like that, and we're trying to develop something, by the way, aside from the NEDA, if it can be enshrined in your constitution, it is macro, but merong specifics. So when that thing's there, it becomes now the national economic policy for the next 50 years. And it's enshrined in your constitution. And no funny president can change it. That's Because why. it's already in our Because it is constitution. enshrined in the Constitution. Now, but of course, it must be sound. It must be sound, and the objective is always the future. When you're doing anything, it's always the future. It's not for you to be more popular now. Yes. You're only talking about your children and your children's children. If it is sound, pwede sanang magawa yun.
so that one generation from now, we might be something. Let me just not segue, but move towards this. NEDA is used to using GDP as a measure. Okay, it's fine as it's a measure. Okay, it's not enough. Okay, because once you develop a program, an economic program, who are you doing this for? It's for the people. Sa sikmura. The program should not be made only to increase GDP. Diba? Numbers. What is the GDP if it does not give you the jobs nor the quality of life you want? It's comparable to some other country. To me, that's the essence. So, ano pa yung importanteng pasukan natin na importante to add on to this? Then it makes it relevant. Number one, I'm inclined to look for the calorie intake per capita of every Filipino. What is the standard calorie intake of a human being for it to function as a human being, intellectually and physically? World Health Organization has a standard. Okay, where are we in that? So it behooves on us determine where we are. Mr. Agriculture Secretary, I want you to find out, based on what you're producing as food now, is it as consumed by your people, by our people? What is the per capita calorie intake per day? Okay, it must be per day, so that we know. So if it is in this level, let us say 2.5, and our computation, I'm not, but it's fairly accurate. Our computation is 1,400 calories a day. That is 1,000, more than 1,000 calories short. Then, as mandated to create the food sources for it, I must move towards that, so that the year after, when we compute this, there must be even a 0.001 increase, but it is moving. No, okay. But yan ang importante. Now, before you say, but it takes more than that, then you look at why, because affordable food, right? Affordability means capability to buy food. Capability to buy food means employment. No? Employment. So here is your employment generation. What is happening? You graduate from colleges, and then some more portion you're trying to export them, right? But even if you're trying to export them, how does that translate into the food consumption of people? If it cannot, then what do you need? They need better income, better jobs. So better income, better jobs, more businesses. More businesses, I'm sorry to make this lecture. More businesses means infrastructure. No? These businesses will not be put up there if you don't have available power and water. Yes. No? You already have the skills. You already have good laborers. No? Power and water. So you have to make sure, of course, nandiyan na yung telecommunication, roads and bridges, market, farm to market, nandiyan na dapat. Pero that one has to be there. And when you say power and water, you're thinking of power and water even 10 years from now that you're already prepared. What are we doing now? I understand. They're matching demand with the power. No? Hindi ka, gumawa ka ng ganito. No? Para mas malakas ang loob papasok ang investor. So what do you need to do? So you increase
the capability of your people in terms of income because they have jobs and businesses and you're moving towards that. And that way, yun ang pinaka-objective natin is calorie intake. Calorie. But you Pero move na-identify into mo. agro-industrialization. Yes, no? Hindi po ba? No? And yet that was an objective. Ano ba yung calorie intake? The other thing, pag sinabi natin energy and water, what is the consumption, per capita consumption of water of our people? What is the needed for our health, to drink, to take a bath, to wash, and cleanliness, and so on and so forth? What are the requirements of businesses when it comes to water? We have to generate water. What are we doing, Director? We're waiting for God to give us water, right? We're waiting. God give us a good rainy season. Oh, ano to? Ano yung Chico Dam? hindi, Ano? Ang Valdes. yung ano, La Nina, El Niño. La Nina. Sabi Mga ko, weather, ano? what is it that we're not doing right now? First, all of Kabisado na our natin. rivers, Oo. all of our rivers have to be made an inventory and we dam them. We dam them in order to be able to create energy from them and create the Channels, distribution irrigation and channels. to distribute the water to the arable areas. All of that, irrigation and energy, inventory, how much can we generate? How many dams can you put up in one river? Sometimes you can put up 3 or 4 before it reaches the sea, right? And then your nuclear, every nuclear power plant right now, you can put what you call nuclear power desalination plants. There are the technologies available now. Russia and China are already doing it, and the United States have done it. Small desalination plants that can produce up to 13, 15 million gallons of water a day, attached to the nuclear power plant. 15 million gallons of water is a small river, but you can attach 5, for example, in BMPP, and you will create a river. And then you push the water to irrigate the whole of Central Luzon. You can imagine the impact on the food production there and our objective of per capita calorie intake. So there's so much that you can do if the objective is defined. And then marami pa. Sorry. Ang dami po. Alam niyo po, ang sarap po ng kwentuhan po namin dito para na po kaming dalawang magagaling po na mula sa hanay po ng pamahalaan at mula din sa perspektibo ng isang I am physical privileged that I have somebody from NEDA Oo nga po, that karangalan we namin can talk to and explain these things and share these ideas without any animosity that's coming from others. Kasi dati mga iba they're so protective of what they, hindi sila open-minded. Pero ako naman, I could be wrong. Of course, we're not claiming to be. These are just opinions. And hopefully, it can help other people as they are drafting their policies. You might want to take this up with them. And then as they discuss what policy changes should be made. Yes. Actually, Prof. Butch, natuwa talaga ako sa kanya kasi iba sa dami po ng mga ekonomista rin na na-meet ko from NEDA, natuwa po ako sa kanya dahil iba po yung kanyang pag-deliver kahapon. And halos, kumbaga masasabi ko nasa wavelength natin. Kaya po minarapat ko po na kahit paano siya makasama natin. At dahil, kumbaga kinakraft nasa period po kasi na binubuo mismo yung mga policy, mga dapat bang gawin. So sabi kong gano'n, importante na... sige po. Tingin kay Director Myrna, not as NEDA,
but that's the person, no, who wants to do something good for the country. Whenever we have discussions, no, it does not have. You don't have to conform with this idea. You can always go against it if you don't agree. When we're discussing economics, no, and quality of life, because you're in the social development area. If we can invite you, to get into circle of kasi we need some sort of a think tank, just discussing, and then coming up with something, and then something that we can develop from. Don't worry, we will not. Yung mga karanasan, mga sa... Hindi kasi expertise Oo. Yung sa kanyang sa social development is what we lack. Yes. Lalo na, nakita ko po, yung demographics of yung paborito kong subject sir. Yung po paborito kong subject din po sa kanya. Kaya, nung nakita ko po, okay ito. Anyway, nako, may kita po tayo isang oras na kasi masarap po yung aming kwentuhan. Pero basahin po natin yung mga comments. Mula pa rin kay Ernie Ocampo. Good evening po, Prof. Butch Valdes. Mabuhay po kayo. Katipunan ng Demokratikong Pilipino. Sulong Pilipinas. Mabuhay ang Pilipinas. Mula pa rin naman kay Ryan Sally, good evening po, watching from California, USA. God bless. Yan. At mula pa rin kay Grace Villanueva Manaba, at good evening, watching from Pasig. Mula pa rin naman kay Ver Archivedo, energy being the most fundamental economic infrastructure. China did what is right for its economy. China built their first nuclear power plant only in 1991. Now, they have 48 operational nuclear power plants and 10 under construction. No wonder China's economy became a powerhouse in just one generation. 25 years! First world country status. Oh my God! And from Carlito Aguilar, Kahambing, when it comes to economic policy, oligarchs control it. That's the reason why our progress is so slow. Okay? Anyway, yan po ay ilan lamang sa mga comments po. Pero bigyan ko po kayo ng pagkakataon na maibigay po ang inyong mensahe para po sa ating mga kababayan bago po tayo tuloy magtapos. Kami po sa NEDA ay gustong marinig kung ano yung mga gusto niyong mga mungkahi, mga rekomendasyon para sa amin. Dahil hindi po naman para ang Pilipinas ay para sa NEDA. At gusto po namin sana, sa lagi po namin sinasabi, sa panahon ngayon ang NEDA ay isang click lang. Nandyan po kami sa internet, may Twitter account kami at meron po kaming Facebook. At lahat ng mga rekomendasyon ay nakakarating sa amin. So, kailangan sagutin kaagad at mag-feedback. So, mabilis po talaga yung huwag po kayong mag-alala at sinasagot po namin yan lahat. Sana sa mga susunod na konsultasyon namin ay marinig namin kung ano ang inyong mga opinion at contribution dahil sa yung panahon ngayon, kung may plano man kaming ginagawa, ay lagi niyong makikita yan sa website ng NEDA para may pagkakataon kayo na kilatisin, tama ba? O magkakaroon ba ng benepisyo sa inyo? So, lagi po may opportunity para sana ay marating natin lahat ang bawat isa para sama-sama tayo tungo sa ambisyon natin 2014 at sabi natin dapat walang iwanan. Well, very well said. Thank you so much, ma'am. Salamat. Thank you po sa pagkakataon pong binigay ninyo. Hindi po ito yung una at huli. Pabalik kayo. Kahit po hindi para sa show, kundi para sa ibang gawain po. Para sa bansa. Anyway, para po sa ating pagtatapos, maraming salamat po sa lahat po ng ating mga nakaagapay po ngayong araw na ito. At, katulad po ng lagi pong
sinasabi ng tuklasin natin, tutuklasin ang dapat malaman ng sambayanan. At gayon din, gusto ko lang pong iwan ang mga mensahe po na gusto ko pong iwan po sa inyo, no? Okay. Yan, sige, baba pa. Anyway, yung pong ating email nga pala, kung may mga nais po kayo na talakayin po natin, mga katanungan, mag-email lamang po kayo sa tuklasinnatin@yahoo.com. At lagi po kayong tumunghay sa atin pong partido KDP. Okay? Tapos, gusto ko lang din po basahin yung ating lagi pong binabasa para sa ating extra. Yan, nako, nawawala na. Hindi yan, sa baba na, babaha, pakibaba, yan. Tandaan po natin, batay sa Saligang Batas ng Pilipinas ng 1987, Article 2, Section 9, na dapat itaguyod ng Estado ang makatwiran at dinamikong kaayusang panlipunan na titiyak sa kasaganaan at kasarinlan ng bansa at magpapalaya sa sambayanan laban sa kahirapan sa pamamagitan ng mga patakarang nagtatakda ng sapat na mga lingkurang panlipunan, nagtataguyod ng pagkakataon na makapaghanap buhay ang lahat, umaangat na standard ng pamumuhay at ng lalong mainam na uri ng buhay para sa lahat. Muli na naman pong magpipinit ang aming palatuntunan tuklasin natin, naway magsilbing gabay at tulong ang mga kaalamang inyong narinig at nag-iwan sa inyo ng pangmatagalang kakintalan. Sama-sama po tayong manindigan sa katotohanan ng hindi po tuluyang mawasak ang ating lipunan. Cathy Cruz po ang inyong nakasama sa nakalipas na isang oras at maraming salamat sa ating technical staffs, kay Ver at kay Roxanne. Hanggang sa muli po, magandang gabi po sa inyong lahat.